What's up? Kamusta mga kaigan? At yun na nga yun mga kaigan yan. Back at it again to our Galaxy background. Yes, classic home mga kaigan ng aming home. Yeah. And nakauwi kami kagabi mga kaigan na anong oras babe? Alas 9 yata. 9. Eh, ba't kailangan pang himahin yung pet ko? Di na kanina nakikita, sinasabi mo pa. Tapos, huwag kang manyak dyan. Joke ano oh. Tapos, ayan, nakauwi kami ng 9 kagabi. Sobrang pagod. Pagdating namin, nakatulog na kami. Ang pangit mo. Wala pa kaming ligo-ligo mga kaigan. Alam niyo ba? Itong salawal ko galing pa sa ano to, sa baler mga kaigan. So yung mare-mare from day 1. From day 1 hanggang day 2 yan yung suot niya. Hanggang day 3 ka mo. Ay, day 3 pala. Yaman pala. Ha? Umuin mo? Iya, yun. Kaya mga kaigan yan, namiss namin itong bahay na to and makakapag-edit na ulit ako na maayos. Kung napansin nyo yung mga vlogs namin from the past 3 days, puro ka-ekikan yung edit ko, puro cut-cut lang. Pero okay lang yun, alam ko naintindihan nyo kami nakapag-travel, ganun talaga. Pero Oo. syempre, ang mahalaga doon kasama pa rin kami. Yes mga kaigan. So makakapag-edit ulit ako ng maayos. So road to 4.6 na ulit tayo mga kaigan. Pakabilis nyo guys. Oo. Side media na tayo. Oo. And susunod papatiin ko rin kayo ng Happy 21. Mag-birthday na ako sa August 5, so batiin niyo ako lahat ng 21. 21. Birthday ko. Dibo ni baby yun, dibo. Debut. Ayoko mag-debut. Ang gagawin natin, kukuha tayo ng limang palaka. Di, alam ko kung anong gusto kong anong birthday gift ko sa Ano? debut ko. Mustang. Ay, wow. Baka naman kaya. Camaro. Ganun ba? Kung wala akong i-debut, huwag ka na mag-set ng mga restaurant. Yun lang, masaya na ako. Lagyan mo na ribbon sa taas, Sige, ng sasakyan, tapos masaya na ako doon. So, yun. Sige na nga, pag-ipunan ko na nga. Joke lang naman. Tayo mga kaiga dyan. Tamang parinig lang kay Mrs. mga kaiga. Wow! Kahit di naman kaya talaga mga kaigan. Kapal ng mukha. So, ayan mga kaigan, napakadami nating kailangan i-update for today. So, una, mag-ingat kayo sa mga poster namin. Marami kami Ayo, poster. parang hirap mag-explain. May nagsumbong sa amin, Yes. nag-chat sa amin, sabing gano'n. Meron daw mga naniniwalang mandirigman na may iba-iba kaming YouTube channel. Wala kaming iba't iba YouTube Wala kaming channel. YouTube channel, Jamil lang talaga, as in, yun lang. Oo, tapos ang kapal ng mukha ng poster namin nagpapag-giveaway din. Oo. At saka mapapansin nyo naman kung may poster kasi hindi naman siya nakakapag-post ng updated about sa amin. Ito lang. Oo. Tsaka nakakatawa din mga kaigan. Mas nakakatuwa na itong nag-giveaway na poster na to. Kasi sa poster namin sa Facebook na nangihingi ng load. Ay, oo! Never ho kami nanghingi ng load mga kaigan. Huwag kayo maniniwala doon. Yung mga nanghihingi ng load na yan, malamang sa malamang, ML gamer yan mga kaigan. Kasi gusto nila ng diamonds sa ML. Malamang sa malamang. Huwag kayo magpapaniwala. Oo, huwag kayo magpapaniwala at yung page natin is iisa lang. Yung Oo. link naman ng page namin is Nasa baba? Oo. Tapos may mga gumagawa pa ng mga group na Jamil. Isa lang din po ang group Jamil. Oo, Team Jamil. Naloloko kasi iba eh. Oo. Para di tayo magkalit-ulit doon mga kaigan. Yung Kasi mga di link ba? naman ng Oo. ano namin, social media is Yes. nasa baba. Oo, tapos yun mga kaigan yan, yung giveaway natin sa 4.6 matindi-tindi. Yeah. May kasama rin siyang YouTube Fan Fest ticket. So hindi lang isa mga kaigan yung Yes. mananalo. Marami, 80 kayo. Ay, nakalimutan natin mag-ano tayo. Di ba 4.5 na tayo? Oh. Makalapit naman ng mukha. Ay, sorry, Kala mo sorry, kikis sorry, na. sorry. Oo, Ginagawa mo. So, ayun, bubuno tayo ng 4.5. Siyempre sinusukat ko, ayaw mo na madikit eh. Ayan o, tapos. Tapos, okay na ba yun? Nakabunot na tayo sa 4.4. Oo, papadala na natin yan. Ang ngangalay na ako, makikihirap mag-vlog. So, ayun, nakuha ko na rin ang mga kanilang, ayos ka ba? Nakuha ko na yung mga name nila, so magpapadala na kami, and bubunot tayo sa 4.5 subs. Mamaya siguro, or bukas kung makakapaggupit pa ako kung may time pa, kasi marami kami gagawin. Hindi pa tayo bayad sa wifi, ano ba? Kapal mukha namin. Alam niyo ba, tumawag pa yung sa amin, sabi, sana po maalala niyo yung ano. Yung parang ano lang, yung naka-record na ano na. Eh, pag nagbabagal yung wifi, tawagan din natin sila. Sana po naalala nyo, kakabayad lang namin kasi bagal-bagal ang internet. First diba? Marimar na yan, mga kaigan. So, yun, tara na. Naalala nyo lang kami kapag magbabayad na kami? Oo! Eh, paano naman kapag mabagal yung internet, tatawag din kami? Diba? Diba? Hello, hello, hello! Yung internet namin, parang hindi kami nagbayad, diba? Ang usapin, 15 Mbps, bakit parang yung internet, 0 Mbps ang nangyayari? Ganito talaga ako pag nagrarant mga kaigan. Nakaka-indis! Oh, huwag ka mag-rant dito, huwag ka magsumbong dito. Diyos Ang bagal ng wifi. Huwag ka makapala mo ka, di pa nga tayo nagbabayad, nagreklamo ka. Mamaya na kapag nakapagbayad na tayo ng wifi, tsaka tayo magreklamo. Tara na! Diyos me, yung marimar. Tama na! Tama na! Ano babe? Ganda rito mga kaigan, no? Nandito sa medyo... Yon.
Ganda rito. Last day na namin to. Sa Baler. Tumbling ka dyan? Ulo, hindi sa FX. So mga kaigan, nandito na kami ni Maring Camille. Ano naman sabi mo, Maring Camille? Ang ganda dito. Maganda Oo. yung yung form. Nakaka-relax siya mga kaigan. Rock Kaso ano to? formation. Para sa mga adventure sa tao to magiging prangka ako. Hindi ito yung sa mga para hotel type na tao na gusto nyo pag may beach, may hotel sa tabi. Napakatarek mga kaigan. Napasabak si Jamaler ng zigzag na daan. Ayun tignan nyo. Napakaganda mga kaigan. Lalo na nung kasama ko. Oh! Sabi mo maganda ako. Oo nga, bakit? Tama yun. Hindi na. Babe, Oh, parang may naisip akong magandang ideya. ano na naman? Picture! So ayan mga kaigan, naghahanda na si Maring Gal sa kanyang pakak na estilo mga kaigan pagdating sa picturan. Yan na. Oh, ready na. Ready na yan. Oh, pipicturean na kita. Oh, may konting tips ka ba sa kanila kung paano maging maganda lalo sa picture? Kumain ka ng tae! Ano na naman yung trip mo, Choy? Tumbling! Yan mga kaigan, nakita kami ng natural na hugasan ng paa. Wait! Gago! What? May starfish! May star, ayo nga! Ay, siya! Oh! Starfish mga kaigan, nasa si SpongeBob! Nasa ilalim daw eh. Hoy, SpongeBob! Ay, ikaw pa. Pengen naman ng Krabby Patty! Gago, ang galing mo! SpongeBob! What? Nasaan na daw yung Krabby Patty, SpongeBob? Ano na naman? Alala ko yung kinuwentuhan mo ako ng bagong taon. Ano yun? Yung pinagduktong-duktong. Ano yun? Nagagalit? Ano na? Yung pinagduktong-duktong may kwento. Yung... Ganito kasi yun mga kaigan, may part kasi na relasyon namin ni Maring Camille nung LDR kami. Nililibang ko sa through video call. Parang nag-i-storytelling ako gamit yung mga iba't ibang klase ng boses ng mga cartoons para lang malibang si Maring Camille para hindi siya mainip sa akin. Kasi hindi naman mga kaigan pag LDR, nakakainip di ba mga kaigan na lagi kayong video call. Kumain ka na ba? Kamusta? Nakatulog? Kamusta araw mo? So, nag-isip ako ng ibang way para malibang ko si Maring Camille para hindi kami maghiwalay. Para kahit hindi niya ako kasama, pakiramdam niya kasama niya ako mga kaigan. Kasi mahal na mahal ko yan si Maring Mahal na Camille. mahal din kita. I love you. Joke lang, SpongeBob! Dito mga kaigan ng lumot to, parang kape. Dito ata kinukuha yung kopi ko, baby. Ano? Astig mga kaigan, tignan yung kulay ng bato dito, kulay pula na oh. Oh mga kaigan, ngayon lang ako nakakita niyan. Kaya masarap din mag-travel mga kaigan kasi alam nyo kung bakit. May mga bagay kayong nakikita na kahit kailan hindi natin makikita sa internet at Google lang mga kaigan, di ba? Ano na naman? I'm scared. Bakit? Let's go. Alon lang yan, babe. Oo nga, alon pala yan, babe. So yan mga kaigan, nandito na kami ni Maring Camille sa lupa namin and medyo kakaiba yung nangyayari. And medyo kakaiba May marimar na yan, oo. Wow, pinya mga kaigan. Gawin, nasa isip mo. Wala, bakit? Prutas ang pinya, di ba? Oh, ano ba nandiyan sa ano mo? Sa sombrero, may di pinya. Wala eh. Oh, Huwag diba? kang mag-iisip dyan. Oh, di ba? Oh, si Choy! Ay, Choy! Inampun Huwag ka namin tatumbling dito, ha? Ay, yung mga kaigan, ito ha. Di ba, na-experience namin first time yung surfing. Hindi na namin na-vlog kasi baka masira yung mga camera at cellphone namin. Eh, napatunayan kung tong Huawei na to hindi pang pandagat. Hindi nga. Napag-desisyon na namin i-enjoy na lang. Si Choy hindi surfboard ang ginamit ni Choy. Ginamit ni Choy submarine. Ayan mga kaigan, yung sasabi ko sa inyo, ito ba tatambakan kasi ng lupa yan? Tinatambakan na nila. Malulubog talaga yung mga tayong kinonstruction nila dyan. Alam niyo ba mga kaigan, minsan si Maring Camille kapag bumibili ng gamit yan, feeling niya ang ganda-ganda, feeling niya ang cute niya tignan, pero kapag kasinuot na niya, katawa-tawa. Diba? Patingin nga na yung tsura ko, ay harap mo. Oh, sige, botohan tayo ito ha. Choy, maganda ba yung suit ni Camille? May hanap pa! Chala, maganda ba yung suit ni Camille?
Patingin nga. Di ka mo maigi. Ha? Di mo makakaigan. Diyos mo ni Marnelo. Oh. Ayun, nakaka-cute. Siya lang nakakakita mga kaigan nung kinakit niya. Rico! So ayan ulit mga kaigan yung update sa ating bahay. And lagi namin pinapakita sa inyo kasi ang sarap kaya tignan mga kaigan na step by step. Step by step. Nagagawa yung bahay natin. Di ba mga kaigan? Kaka-copyright kita dyan eh. Wag! Dahil mga kaigan yan, dito na nagtatapos sa ating vlog. Puputulin na natin dito. At kita-kita na lang ulit tayo bukas mga kaigan sa panibagong araw, panibagong katarantaduhan na. Tapos ng ating malupitan travel. Pinunta natin dito? Oo. Walang kakwenta. Kaya syempre update lang. Kung ano nakikita natin, nakikita rin ng ng audience, di ba mga kaigan? So pag pinakita ko sa iyo yung singit ko, makikita din nila. Ay, sige, pakita mo yung Ayoko nga. Saka yung pinaka... Bala ka dyan sa mga kaigan yan. Nagkatitilan tayo. Then sakpan na in 3, 2, 1. have the best kind of love.